Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Isagani. Kasalukuyang naninirahan ngayon sa probinsya ng Negros Occidental. Isa akong sundalo na nagsiserbisyo sa hanay ng gobyerno. May asawa at 3 anak. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay karanasan na nangyari nung bata pa ako. 15 taong gulang pa lamang ako. 8 taong gulang naman ang kapatid ko na lalaki na itago na lamang natin sa pangalang Darwin. Lumaki kami ng kapatid ko sa probinsya ng Dumangas, sa may Iloilo. Ang Papa Waldo ko ay tubong Dumangas talaga ito at doon na rin siya lumaki at nagkaisip. Samantalang ang Mama Janing ko naman ay tubong Negros. Sa pagkakaalala ko noon ay nagtagpo ang mga magulang ko nang nagtatrabaho ang mga ito sa Iloilo. Si Papa kasi noon ay isang construction worker sa isang subdivision sa La Paz. Samantalang si Mama naman ay namamasukan bilang isang katulong sa isang may kaya na pamilya. Siya yung pinagbabantay ng grocery store, kung kaya't doon nagkakilalang dalawa. Sa kaharap lamang ng tindahan ng ginagawang bahay nila Papa noon. Kaya't nagkaroon ito ng pagkakataon na ligawan si Mama. At hindi kalaunan na isinagot naman ito ni Mama. Lagi silang lumalabas noon ni Mama tuwing day off nila sa trabaho. Hanggang sa may nangyari sa kanila at nabuntis nga ni Papa si Mama noon. Dinala ni Papa si Mama sa kanila sa probinsya ng Dumangas at doon na ako ipinanganak. Maayos naman ang buhay namin noon. Pagsasaka ang trabaho ng aking Papa. Minsan, construction. Masipag naman si Papa magtrabaho noon para maibigay lamang ang pangangailangan namin sa araw-araw. Si Mama naman, nag-aasikaso lamang ito kay Darwin. Minsan naman ay nagtatanim ito ng gulay sa aming bakuran. Isang araw, nagising ako sa malakas na pagsigaw ni Mama sa kabilang silid. Sinundan ito ng palahaw na iyak. Napabalikwas ako ng bangon at ganun din si Darwin na noon ay kinukusot pa ang mga mata niya. Dali-dali kong tinakbo ang silid ni Mama at Papa. Nang makarating doon ay nakita ko si Mama na yakap-yakap niya ang katawan ni Papa. Umiiyak ito habang sinasambit ang pangalan ng aming ama. Dahan-dahan akong lumapit sa kanilang higaan. Hinawakan ng balikat ni Mama na noon ay malakas pa rin itong umiiyak. Nang mapalingon sa akin si Mama ay agad itong yumakap sa akin at umiyak nun. Sabi niya, wala na daw si Papa. Nang mapatingin ako sa gawin ni Papa na nakahiga sa papag ay putlang-putla ito. Nangingitim ang mga labi niya na parabang tinakasan ng dugo sa katawan. Nakapikit ito at sa tingin ko rin noon ay hindi na huminga pa. Doon ko napagtanto ang sinasabi ni Mama. Nagsimulang tumulo ang aking mga luha. Wala nang aligi ng aming tahanan. Kumawala ako sa pagkayapos ni Mama at niyakap ang katawan ni Papa habang sumisigaw at umiiyak. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko noon sa sobrang sakit ng pagkawala niya. Naisip ko noon kung paano na lamang kaming tatlo. Nasanay kami sa presensya ni Papa. Nakita kong yumakap din ang kapatid ko sa aming ama na nakahiga. Umiiyak din ito at sinisigaw ang pangalan ni Papa noon. Inaloko na lamang ito at sinabing mauna na si Papa magpahinga. Tumagal ng 1 oras ang aming pagdadalamhati. Marami na kaming kapitbahay noon na pumunta para makiosyoso kung anong nangyari. May mga kawani din ng barangay doon na dumating para tumulong na dalhin sa bayan ang katawan ni Papa para maimbalsamo. Naroroon din ang aking lolo at lola. Pati ang 2 kapatid ni Papa na babae. Kwento ni Mama sa nangyari ay habang nasa silid sila ni Papa. Parang naninibago si Mama sa mga kinikilos nito. Naglalambing ito kay Mama at panay ang halik sa kanya at sinabi niya kay Mama na mahal kami nito. At kung mawawala man ito ng maaga ay huwag daw kaming pababayaang magkapatid. Nangako naman si Mama noon na nga sa lagi itong sinasabi ni Papa sa kanya. Nasanay na noon si Mama na ganoon ang senaryo ng kanilang pag-uusap. Maayos naman daw silang natulog noon.
Nang magising si Mama kinabukasan ay nakaugalian na niya ang pagkapa niya sa tiyan ni Papa. Pero nang umagang ito, pagkapa niya sa katawan ni Papa ay sobrang lamig na umano nun. Tinapik pa ito ni Mama sa pisngi para gisingin pero hindi na ito nagising pa. Doon na kinabahan si Mama. Pinulsuhan niya ito pero hindi na pumipintig ang pulso ni Papa at hindi na rin ito humihinga. Doon lang napagtanto ni Mama na wala nang buhay si Papa. Doon na siya umiyak. Itong paliwanag ni Mama sa pamilya ni Papa noon. Wala na kaming magawa noon kung hindi tanggapin ang pagkawala niya. Ayon sa doktor na sumuri sa katawan ng aking ama. Inatake ito sa puso dahil sa sobrang pagod. Binangungot kumbaga. Nakainom din si Papa noon ng alak at busog na busog sa kinain bago matulog. Kaya ganon. Ganun pa man ay tinanggap na lamang namin ito kahit masakit. Sa isip-isip ko pa noon ay hindi naman natin makokontra ang gusto ng Panginoon. Gawa ng hiram lang ang buhay natin. Lumipas ang araw at linggo. Nailibing din ang aking Papa noon. Pero sobrang lungkot namin sa nangyari. Kulang na kami ng isa. Minsan ay tumutulo ang luha ko tuwing naaalala ko ang masasayang sandali namin ni Papa. Pero ang masigit na naapektuhan noon si Mama. Lagi itong nakatulala at para bang walang gana sa lahat ng bagay. Naririnig kong tuwing gabi na umiiyak itong mag-isa at sinasambit ang pangalan ni Papa. Ultimong kami noon ay naawa sa aming ina. Marahil namimiss niya na yung tatay ko eh. Pero hindi kalaunan ay unti-unti nitong tinatanggap dahil sa tulong ko na rin. Medyo nahirapan kami ng una dahil si Mama na lamang ang nagtatrabaho. Kami ni Darwin nag-aaral. Ang ginagawa ko na lamang noon ay sa tuwing wala akong pasok sa paaralan, naggagapas ako ng palay at minsan naman ay pumapasok sa construction para may extra. Naghahalo ako ng semento. Doon ko napagtanto na sobrang bigat pala ng trabaho ni Papa noon. Pero tiniis ko lang yon para makatulong kay Mama sa mga gastusin niya. Isang araw, nagpaalam si Mama sa amin na mamamasukan siya ulit sa dati niyang amo noon sa Lapas. Gawa ng sobrang liit ng kinikita niya sa pagsasaka sa bukid. Lalo pat madami silang ginagastusan. Naroroon naman sina Lola at Lolo niya na kahit papano ay may titingin sa amin ni Darwin. Ayon kay Mama ay uuwi na lamang siya tuwing katapusan ng buwan. Para kahit papano ay may sasahurin siya. Kahit hindi man ako pumayag noon ay sumang-ayon na lamang ako sa sinabi niya. Naisip ko rin na kapos talaga kami noon sa pera eh. Sinabi ko na lamang na ako nang bahala kay Darwin noon. Nang sumunod na linggo ay pumunta na si Mama doon sa Iloilo. Samantalang ako ay natuto na rin sa loob ng bahay kumilos. Ako ay nagsasaing, naglalaba at nag-aasikaso sa kapatid ko. Medyo mahirap nung una pero kalaunan nasanay na rin ako. Marami na akong alam sa batang edad. Umuwi naman si Mama tuwing katapusan ng buwan at binibisita niya kami ni Darwin. Mga 3 araw siyang namamalagi doon sa bahay at babalik din naman kaagad. Iniiwanan niya lamang kami ng pera at grocery para sa isang buwan namin na konsumo. Maayos ang setup namin noon. Hanggang sa lumipas ang 1 taon. Isang umaga noon ay umuwi si Mama sa bahay. Katapusan yun ng buwan. At ito ang araw ng kanyang day off. Habang ako naman noon ay abala sa paghahanda ng aming umagahan ni Darwin. Wala kasi kaming pasok noon dahil araw ng linggo. Nagulat ako nang marinig ko na may kumakatok sa pintuan. Dali-dali ko namang tinungo ito at binuksan. Napangiti ako nang makita si Mama pero agad ding napawi yun at napalitan ng pagkakunot ng noo nang makita ko na may kasama itong lalaki. Maskulado, matangkad, maputi. At parang kaidaran lamang din ito ni Mama. Unang tingin ko pa lamang sa lalaki parang kinakabahan na ako noon. Hindi ko nga maintindihan kung bakit ganun eh. Pero ngumiti na lamang ako ng pilit at tinaya sila Mama sa loob ng bahay. Maraming biniling pagkain noon si Mama. May mga dilata na kukonsumuhin namin.
Umupo ang dalawa sa upuang kawayan at habang ako naman ay inaayos sa mga dala ni Mama sa mesa. Maya-maya nakita kong lumabas si Darwin sa kanyang silid at kagigising lamang nito. Agad itong ngumiti nang makita si Mama at yumakap. Inabutan ni Mama si Darwin ng laruan at kita kong tuwang-tuwa ang kapatid ko. Napapangiti na lamang ako pero pagtingin ko sa kasama ni Mama, seryoso itong tumitingin kay Darwin at napapangisi. Hindi ito nakikita ni Mama noon dahil abala ito sa pagbibigay ng laruan sa kapatid ko. Hindi ko alam kung bakit iba ang hatid sa akin ng ginawa ng lalaki. Napabaling lamang ang tingin ko kay Mama na magsalita siya ng, "Siya nga pala anak, siya ang Tito Edward nyo. Nobyo ko." Nagulat ako sa narinig ko mula sa aking ina. Hindi ako makapaniwala na may nobyo na siya. Nung nakaraang buwan na umuwi siya ay sinabi niyang kahit kailan na hindi na siya mag-aasawa dahil si Papa pa rin ang nasa puso niya. Na itutuon niya na lamang ang atensyon niya sa amin ng kapatid ko. Ni isang beses ay wala man lamang itong binanggit sa amin na may nalinligaw sa kanya. Nakita ko na maski si Darwin ay nagulat sa narinig mula sa aming ina. "Mama, kailan ka pa nagkanobyo? Hindi mo naman sinabi sa amin na may nanliligaw na pala sa'yo. Bilis mo namang palitan si Papa." Wika ko nun. Nabigla talaga ako sa nalaman ko eh. Wala akong pakialam noon sa kasama nitong lalaki kung naririnig man niyang sinabi ko. Tiningnan ako ng masama ni Mama at sinampalas sa pisngi nun. Yun ang unang beses na pinagbuhatan ako ng kamay ng aking Mama. Pinagsabihan niya ako at tinawag na bastos. Ayon sa kanya ay anak niya lamang ako at siya pa rin ang ina. Siya ang masusunod kung ano ang kanyang gusto. Sinabi pa nito no doon natitira si Edward. Mas lalo akong nagalit noon sa Mama ko dahil magpapatira ito ng ibang tao sa bahay namin na isang buwan pa lamang niyang nakilala. Nung oras na yun parang nasanay ako noon na malumanay ito magsalita at malambing sa amin ni Darwin pero ngayong pag-uwi nito na kasamang lalaking yun biglang nagbago ang ugali niya. Sa sobrang sama ng loob ko ay umalis ako ng bahay at pumunta sa bahay nila Lolo at Lola. Umiyak akong nagsumbong sa kanila. Pero sinabihan na lamang nila ako na karapatan daw ni nanay yun na maghanap ng mamahalin ulit. Isang taon na umanong nakalipas buwat nang mawala si Papa. Kaya't intindihin ko na lamang siya. Pero kahit ganun ang sinabi ni Lola at Lolo ay masama at sobrang bigat ng loob ko sa lalaking ito. Sa tingin ko nun may masamang balak ito sa aming magkapatid eh. Doon muna ako nagpalipas ng buong araw sa bahay nila Lolo para maibsan ang nararamdaman kong galit kay Mama. Mga 6:00 na ng gabi bago ko napagdesisyonan na umuwi ng bahay. 2 pilapil lang naman ang aking kailangang bagtasin noon bago marating ang bahay namin. Nagpaalam na ako kay Lolo at Lola. Umalis din naman ako kaagad. Habang binabagtas ko ang pilapil ay samot-saring mga isipin ang pumapasok sa utak ko. Ipinilig ko ang ulo ko at huminga ng malalim. Sabi ko sisikapin ko na lang na pakisamaan yung nobyo ni Mama. Nang makarating sa bahay ay kumatok ako ng ilang beses nun. Naghintay muna ako ng ilang minuto bago ako napagbuksan. Ang kapatid kong si Darwin ang bumukas ng pinto. Na makita niya ako ay agad itong napayakap sa akin at nagtanong kung saan ako nanggaling. Nang makapasok ako sa loob ay wala sila Mama at nobyo nito. Pero maya-maya lang ay nakarinig ako ng mahinang hagikik mula sa silid ni Mama. Nasundan ito ng tawa ng isang lalaki. Kinuyom ko na lamang ang aking kamao sa inis nun. Dahil sa gabi na rin noon ay wala na akong ganang kumain. Hinaya ko na lamang si Darwin na pumasok na sa aming silid. Narinig ko pa rin ang tawanan nila Mama na para bang wala na itong pakialam sa amin. Magkatabi lamang ang aming kwarto. Kaya't dinig na dinig namin ni Darwin yon. Sinabihan ko na lamang ang kapatid ko na matulog na noon dahil maaga pa kaming papasok kinabukasan. Dahil sa masunurin sa akin si Darwin ay tinakpan na lamang niya ng una ng kanyang tenga para hindi marinig ang mga halinghing sa kabilang kwarto. Samantalang ako noon ay umiiyak sa galit. Ni minsan ay hindi kami binaliwala ni Mama noon pero ngayon, parang sa isang iglap, nagbago na ito.
simula nang makilala niya si Edward. Hindi ko na namalayan na nakatulog na ako sa kakaisip ng gabing yon. Nagising ako mag-aalauna na ng madaling araw. Nakaramdam ako noon ng tawag ng kalikasan. Pagtingin ko sa kapatid ko ay mahimbing na itong natutulog. Bumangon na ako at lumabas sa aming silid. Hindi ko na binuksan ang switch ng ilaw dahil naaaninag ko naman ang aming sala noon. At kadugtong nito ang aming kusina kung saan naroroon ang aming banyo. Nagmamadali na ako noon sa paglalakad patungo sa banyo dahil ihing-ihi na ako. Nang marating ko ang banyo, nagbawas ako. Maya-maya ay nakaramdam na ako ng ginhawa ng mailabas kong lahat. Paglabas ko, sumalok ng tubig ako sa banga at ininom ito. Nang akmang babalik na sana ako sa silid nang may naulinagan ako na may kumakaluskos mula sa likurang bahagi ng bahay. Dahan-dahan kong idinikit ang aking tenga sa pinto ng kusina at pinakinggan ng mabuti yon. Patuloy pa rin ang malakas na kaluskos nun. Ilang minuto ang lumipas ay nag-iingay na ang mga alaga kong manok noon sa kanilang kulungan. May naririnig ako na angil mula sa labas. Rinig na rinig ko yon dahil malapit lamang sa kusina namin ang kulungan ng aking mga alaga. Dahil sa kuryosidad ay dahan-dahan kong binuksan ang pinto ng kusina namin. Konting siwang lamang ito at hindi ko tinodo ng bukas nun. Sapat lamang yun para maaninagan ko ang kulungan na kaharap lamang ng aming kusina. Inilibot ko ang aking paningin sa paligid. Dahil napapalibutan ng malaking punong kahoy ang aming bahay. Lalo na doon sa bandang likuran. Dahilan para sobrang dilim ang paligid nun. Kahit na maliwanag ang buwan. Hanggang sa napadako ang tingin ko banda sa likod ng kulungan ng aming alagang manok. Bagyang naabot ng sinag ng buwan ng araw na yon. Mula sa sinisilipan ko ay nakita kong may isang ribulto ng tao na nakatalikod. Akala ko magnanakaw kaya kinuha ko ang itak na nakasabit sa dingding. Binuksan ko ang pinto. Dahan-dahan akong lumapit sa taong yon. Nang nasa malapit na ako ay nagtago ako sa likod ng drum na malapit sa puso namin. Inaaninag kong mabuti kung talagang tao ito. Nang tuluyan ko na itong maaninag, gulat na gulat ako. Hindi tao ang nakita ko kundi mabalahibong nilalang. Kitang-kita ko ang likurang bahagi ng katawan niya. Nakatalikod ito sa gawi ko at parang may nilalantakan. Naririnig ko pa ang pagnguya nito na parabang sarap na sarap sa pagkain niya. Naihiya ko sa aking salawal na makita yon. Nabahagang buntot. Nanginginig ang aking buong katawan at hindi na makakilos sa pinagtataguan. Sinabi ng isip ko noon na tatakbo na papasok ng bahay. Pero hindi umaayon ang katawan ko. Animoy na estatwa ko habang pinapanood ang nilalang na yon sa kanyang ginagawa. Pilit kong iginalaw ang aking mga paa paatras para makaalis sa lugar pero sa hindi inaasahang pagkakataon, naapakan ko pa ang isang maliit na palanggana. Stainless ito, sir, set kaya nakagawa ito ng malakas na ingay. At doon pa lamang napaharap ang nilalang mula sa pinagtataguan ko. Mas lalo akong natakot nang makita ang itsura niya. Malalaki ang mga mata. Mabalahibo ang mukha at malaki ang bibig nun. Lumalabas din ang pangil nito at ang mga bibig ay puno ng dugo. Mas higit akong natakot nang makita mula sa bibig niya na may nakalawit pang lamang loob. Nang mapatingin ako sa hawak niya, nasuka ako sa nakita ko. Isa sa aming alagang manok ang nilalantakan nito. Sa sobrang takot ko noon ay kumaripas ako ng takbo sa loob ng bahay at kinandado ang pintuan. Naiwan ko pa ang itak sa labas noon. Dire-diretso akong pumasok sa aming silid at nagtalukbong ng kumot. Habol hininga ako noon at ramdam ko ang malakas na pagkabog ng dibdib ko na parabang sasabog. Dahil sa nakita kong ito ay hindi na ako nakatulog hanggang mag-umaga. Gising na gising pa rin ang diwa ko noon kahit na unti-unti nang nagliliwanag sa labas.
Nakatalukbong pa rin ako ng kumot noon at masakit ang aking ulo sa kakaisip sa aking nakita kagabi. Pero maya-maya lang ay ginising ako ni Darwin. Nagtataka marahil ito kung bakit hindi pa ako bumabagon ng mga oras na yon. Nasanay ang kapatid ko na wala na ako sa tabi niya tuwing umaga pagigising na ito. Kahit na mabigat ang katawan ko noon ay bumangon na lamang ako. Dahil papasok pa kami ni Darwin ng araw na to. Kinuha ko ang nakatalukbong kong kumot sa muka. Huminga ako ng malalim at tumingin kay Darwin na noon ay nakatitig sa akin. Halata sa mga mata nito ang pagtataka. Nangingitim daw ang gilid ng mga mata ko. Puyat na puyat tumano ako. Bunso, nakatulog naman ako kaso medyo masama ang pakiramdam ko ngayon eh. Sagot ko. Pagkasabi ko noon ay sinalat niya ang aking leeg kung may lagnat ako pero humiling ito. Hindi naman daw ako mainit nun. Kinulit ako ni Darwin na bumangon na. Wala akong magawa kung hindi kumilos na nun. Sinabihan ko na lamang ito na mauna nang maligo at magluluto lang ako ng aming babaunin na pagkain. Tumango na lamang siya at kumuha ng tuwalya. Dumiretso na agad ito sa banyo para maligo nun. Inayos kong maigi ang aming higaan pagkatapos ay lumabas na ako sa aming silid. Sobrang tahimik ng bahay, marahil tulog pa si Mama at Tio Edward. Nang maisip ko naman sila ay napakuyom naman ako ulit ng kamao sa tindi ng inis na nararamdaman. Pagtingin ko sa orasan ay mag-aalas 6 na ng umaga. 8:00 pa yung pasok namin. Nagmadali na akong nagluto noon ng umagahan namin. Eksakto naman nang makatapos ako ng luto ay tapos na rin si Darwin sa paliligo niya. Sabay na kaming kumain. Pagkatapos ay naligo na rin ako at nagbihis para pumasok. Dahil sa malapit lamang ang paaralan ni Darwin sa amin ay inihatid ko na muna siya bago ako sumakay ng tricycle. Nasa elementarya pa noon yung kapatid ko. Kahit na masakit ang ulo ko noon ay sinikap ko makapasok sa paaralan. Hindi ako ma-absent eh. Consistent honor student din ako at ayaw kong bumaba ang aking grado. Iwinaksi ko na lamang ang isiping yon para makafocus ako sa aming leksyon. Nang makarating sa gate ng paaralan ay nakasabayan ko pang matalik kong kaibigan na si Alfred papasok ng gate. Na makita niya ako ay ngumiti agad ito sa akin at inakbayan ako. Ngumiti din ako sa kanya bilang ganti. Sabay na kami noon at tinungo ang aming silid-aralan. Nang makarating kami doon ay nakita namin ng kanya-kanyang chismis ng aming mga kaklase. Habang kami naman ni Alfred dumiretso na sa aming upuan. Matalik na kaibigan ko si Alfred, kababata ko. Minsan sa bahay namin ito natutulog kapag wala kaming pasok sa eskwela. Ito din minsan ang kasama ko sa pag-extra ng trabaho sa construction. Dalawa lamang sila magkapatid at ulila na ito sa mga magulang. Ang tanging kasama na lamang nila sa buhay ay ang kanyang lolo Prudencio. Isang manggagamot. Hindi naman kalayuan ang bahay nila Alfred sa aming bahay. Minsan kung may pagkakataon na sabay kaming naghahanap ng may ulam sa sapa, namimingwit kami doon at kapag may huli kami ay yun ang aming inuulam. Kaya mulat din ito sa hirap ng buhay. Kagaya ko ay nagsisikap din ito sa pag-aaral at honor student din sa klase. Kaya siguro nakapagpalagayin ko ito ng loob dahil sa pareho kaming may pangarap sa buhay noon. Tol, ba't parang ang lalim ata ng iniisip mo? May problema ka ba? Wala tol, medyo masama lang pakiramdam ko. Sagot ko sa tanong niya. Tinitigan niya lang ako sa mukha na para bang sinusuri kung nagsasabi ba ako ng totoo sa kanya o hindi. Dahil sa matagal naming magkaibigan ay alam namin kung may problema ba ang isa sa amin noon. Akmang magtatanong pa siya ulit sa akin pero dumating naman ang guro namin sa science at nagsimula ng magturo. Nakuha ng atensyon ko noon ang lesson namin dahil ang paksa patungkol sa mga kakaibang nilalang. Higit akong interesado ng banggitin sa amin ng guro namin ang kanyang naging karanasan noon. Minsan na daw itong nakakita ng aswang. Nang inilarawan niya kung ano ang itsura ng kanyang nakita, biglang nagsitayuan ang balahibo ko sa katawan. Katulad ito ng nakita ko kagabi. Sabi pa ng guro namin na yon, kaya nilang mag-anyong tao sa araw at pagsapit ng kabilugan ng buwan, ay nagpapalit anyo ang mga ito.
Wala umanong pinipiling biktimahin ng aswang, hayop o tao, tinatarget niya. Basta't magkaroon lamang ng laman ng kumakalam na sikmura. May mga pangontra din naman sa mga katulad nila. Ayon pa sa guro namin ay takot daw sa bawang at asin ng mga ito. Pero hindi naman ito nakakamatay sa kanila dahil kaya nilang pagalingin ng sugat na tinamo galing sa bawang at asin. Gamit lamang ang kanilang mga laway. Ang mas makakasugat sa kanila ng malubha ay buntot pagi o mano at isang punyal na yari sa pilak. Isang albularyo o mano ang nakapagsabi sa kanya ng minsang nagpagamot ito. Binigyan lamang daw siya ng kwintas na pangontra sa mga masasamang elemento. Ipinakita niya ito sa amin. Dahil sa unahan kami ni Alfred noon nakapwesto ay kitang-kita ko ang kwintas na yon. Kumikinang pa ito sa tama ng ilaw sa silid-aralan. Ang iba sa amin noon ay naniniwala sa kwento ng aming guro pero ang iba hindi. Maya-maya lang ay inibana ng aming guro ang paksa. Pero bago niya tuluyang ibahin ang paksa ay sinabi niyang hindi naniniwala ang mga eksperto ng siyensya pagdating sa usaping aswang. Kinuwento ko lang sa inyo yung naranasan ko ha. Nasa inyo na kung paniniwalaan ninyo o hindi. Wika niya. Bako niya iniba ang paksa nun. Natapos ang klase namin. Nag-lunch break na. Pumwesto kami ni Alfred sa isang puno ng mangga. Doon na kami kumain ng tanghalian. Habang kumakain ay naisipan kong sabihin sa kanya ang nakita ko kagabi sa likod bahay namin. Tol, naniniwala ka ba sa kwento ng guru natin kanina? Naman tol. Ang albularyo si Lolo at nakwento din niya sa akin minsan na nakakita na siya ng aswang. Ikaw ba naniniwala ka? Bumuntong hininga ako ng malalim at isinalaysay sa kanya ang nangyari kahapon. Simula sa pagdating nila mama at ang bago niyang nobyo, hanggang sa nakakatakot kong karanasan ng gabi. Habang ikinikwento ko yun sa kaibigan ko ay mataman siyang nakikinig at seryosong tumitingin sa akin. Nang matapos ako sa pagkikwento sa kanya ay sinabi niyang ipapaalam niya ito sa lolo niya. Baka sakaling may pangproteksyon ito sa masasamang elemento at mabigyan ako nun. Nagpasalamat ako sa kaibigan ko. Na matapos kami sa pag-uusap noon ay eksaktong tumunog naman ang bell sa buong campus. Pumasok na kami. Dali-dali na kaming tumayo ni Alfred noon at tumakbo na papunta sa silid-aralan. Natapos naman ang hapong iyon ng matiwasay. Kinahapunan ay dinaanan ko muna si Darwin sa kanilang paaralan para sabay na kaming umuwi. Nang makarating sa bahay ay nakita ko si Mama at Tio Edward na nakaupo sa sala. Tumingin lamang ang lalaki sa amin noon habang si Mama naman nakayakap dito. Na makita kami ni Mama ay agad itong nagsabi na hindi na ito babalik sa kanyang trabaho dahil ayaw na umano siyang payagan ni Edward. Ito na raw ang bahala sa aming pangangailangan. May trabaho raw naman ito sa bayan. Habang nagsasalita si Mama ay parang may kakaiba akong nararamdaman sa kanya. Alam mo yung parang wala siya sa sarili. Minsan hindi ko narinig si Mama ko na pinapangunahan ang kanyang desisyon sa buhay. Kahit na nabubuhay pa noon si Papa ay si Mama ang madalas magdesisyon para sa aming pamilya. At higit sa lahat, ayaw ni Mama noon na iasa na lamang sa ibang tao ang aming sitwasyon. Pero ngayon, parang nag-ibang ihip ng hangin. Bumuntong hininga ako ng malalim. Hinarap si Mama. Umalma ako sa sinabi niya pero gaya kahapon ay nauwi lamang sa pagtatalo ang usapan na yon. Pinili ko na lamang na pumasok sa aming silid ni Darwin noon at nagkulong. Habang si Darwin naman ay sumunod sa akin. Tahimik lamang ito at marahil ay umiiyak din dahil rinig ko ang mahina nitong hikbi. Niyakap ko na lamang ang kapatid ko at tinalo ito. Marahil nasasaktan din ito sa pagtatalo namin ni Mama noon. Dahil sa pagod sa buong maghapon sa paaralan, ay nakaidlip ako noon. Pero mga bandang 10:00 na ng gabi, nagising ako. Pagtingin ko sa tabi ko ay nakita kong tulog na tulog ang kapatid ko. Nakaramdam ako ng pagkalam ng sikmura. Bumangon ako at lalabas na sana ng silid. Nang binuksan ko ang pinto, nakita ko doon si Tio Edward na nakatayo sa may gilid ng lamesa. Sa harap niya ay may nakapatong na isang basong tubig.
Nakatalikod ito sa gawi ko noon pero kitang-kita ko pa rin ang ginagawa niya. Hindi ko na sana ito papansinin at takmang isasara ko ng pinto pero nakita kong may kinuha itong isang bote mula sa kanyang bulsa. Pinatak sa loob ng baso na may lamang tubig.